Date po, River. Happy Valentine's sa lahat ng mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Happy Valentine's Day, everyone. Shout out sa mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyo. Pati na dyan sa mga kababayan natin sa abroad. Shout out sa inyo. Mega love shout out. Ayan, nandito tayo sa Pasig River Esplanade. Kung saan papasyal ko kayo guys. Tara, samahan nyo ako. Samahan nyo ako, papasyal ko kayo dito sa pinakamahabang pasyalan dito sa Pasig River Esplanade. Dito lang to guys, nagmumula kasi to guys, nagmumula ito dito sa may Arroceros Park sa Manila. Mula doon hanggang dito sa papagtasin yung MacArthur Bridge. MacArthur Bridge guys, and then papunta rito sa likod ng post office, then papunta rito sa Jones Bridge, and then papunta na dun sa Intramuros Bridge. Yan, nandun na yung pinakamahaba to guys, hanggang to guys, hanggang Intramuros sa may tawag dito sa may Port Santiago, sa Port Santiago guys. Ayan. So ayan, marami nang nagdagsa na agad yung mga tao guys, dagsa na. So ito, nandito tayo guys sa likod ng Overseas Filipino Bank at sa may tapat ng likod ng post office, yung dating post office guys. So ayan, nag-start na ng mga marami nang namamasyal. Ayan, ang mga senior natin, ayan. So katatapos lang yung ulan natin guys. Medyo basa yung sahig natin. Lagyan mo lang sa lagayan niya. Dali. So ito guys, sinara yata yung sarado yung mula yung galing sa Arroceros guys, sinara. So ayan, dito sa baba may mga, sa likod ng post office may mga kainan. May mga nagsiset up dito ng mga kainan dito. Ayan, mga kainan dito sa baba. So banda ron sa may natin, pupuntahan natin mamaya, marami lalong kainan doon guys. Nandito pa tayo sa Jones Bridge. So ayan, shout out sa natin, shout out 7 million in the house. Shout out, nandito tayo, pasyal tayo guys dito. Nandito tayo sa Pasig River Esplanade guys. Wow, 18 million in the house. Shout out sa inyo dyan. Happy Valentine's to all. Ayan, shout out sa inyo dyan guys. Shout out. Baliktad pala, ayan. Shout out guys. Sensya na, inaayos ko lang yung
Sensya na guys, magulo yung camera natin. Inaayos ko lang yung ating mic. So ayan, ready na tayo. So, katatapos lang guys ng ulan. Napansin nyo dito, medyo basa yung daanan natin. So, umpisa na guys, umpisa na yung mga tao, nagsana. Nasa ano pa lang tayo, nasa quarter to 5 pa lang tayo, pero nagsana yung ating mga kababayan dito guys. So, shoutout doon sa mga viewers natin, shoutout sa inyo. Happy Valentine's. Ayan, sana mag-enjoy kayo sa date nyo. So, ayan po mga kababayan natin. So, ayan o. Maaga pa, mag-alas 5 pa lang, nagsana siya. So, mamayang alas 6, sisindihan na ito, bubuksan na itong ilaw. Yung magandang yaya. Shoutout sa 22 million niya. Shoutout sa inyo. Pasyal tayo guys, samahan nyo ako dito. Pasyal tayo ha. Mamaya pag dilim-dilim, punta tayo dun sa mga kainan. Maraming kainan dito guys, pasyal kayo. Ayan. 14 million in the house, shoutout sa inyo. So, ayan guys, paki-like lang ang ating video guys. Paki-like lang po. At paki-share kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-share na lang. At paki-like. Ayan, paki-follow na rin guys kung nagustuhan nyo guys ang ating video. So, ayan, may mga kababayan tayo, may dala pang mga or baby. Hi guys! Ayan, shoutout sa inyo dyan. Pasyal sila rito. So, 9 million in the house yan guys. So, nandito tayo guys. Nakita nyo, medyo basa tayo. Medyo baha. Live art. Sa inyo yan. Adon. Ayan guys, paano na kayo guys? Oh? Live art. Ay, henna lang yan. Henna. Ay, hindi po. Live tattoo talaga? Hindi po. Artwork po. Art. So, pwede mo ipano yung Yes. face mo? Wow, magaling ha. Sino siya yung artist natin? Sa tourist Okay. Wow. So, sayang kamay ha. Mga ilang minutes yan? Mga seconds lang? Or? Bakit may mga nauna na po. So, baka 20 to 30 minutes. Depende po kung ano po yun. Pag na-capturean ka na sa kanya iguguhit na, no? Ayan, no? Dito lang yan guys, sa Esplanade guys, meron ditong live art. Kaya pag napasyal kayo rito guys, paano kayo dito? Malapit siya sa may guard house. Yan, guard house. Sa may guard, malapit siya. Ayan. So pag napasyal kayo rito, pasyalan to kung gusto niyo magpa-art. So, gaganda. So, may nakikita tayo may mga magkasintahan dito. Yung magkasintahan. Balak natin, ano. So, ayan, salamat sa pag-like. Ayan, paki-like pa, like pa more. Thank you so much, thank you. Paki-like lang po ang ating video at paki-share kung nagustuhan at paki-follow na rin, guys. Maraming salamat. Malaking tulong na sa akin. So, medyo banayad ang ating tubig, guys. Konti lang yung ating water lily. Meron trash boom dito. Ngayon nakaharang naman. So, 5 million in the house. Maraming salamat sa pag-like. Maraming salamat, guys.
So mamaya, samahan niyo ako, punta tayo doon. Pag dilim, pupunta tayo doon sa may Intramuros Bridge. Ayan. Ngayon, nandito tayo sa Jones Bridge. At babagtasin natin yung ilalim mamaya. Ayan. So ayan, Gian. Gian, Gian Ray Cruz. Shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Thank you, Gian. Gian Ray. Thank you so much. Ayan, paki-share lang po ang live natin para makita naman ng ating mga kababayan sa abroad, yung mga kababayan natin para mapasyalan din nila yung sa pamamagitan ng ating live, nakapasyal na sila. Wala tayong picture tayo, mama. Doon. Hello guys. Ayan. So ayan, dito muna tayo. Mamaya pag dilim, pupunta tayo dun sa Binondo Bridge. So 6 million in the house. Happy Valentine's sa inyo guys. Ayan. Ayan. So, nandito pala tayo sa likod ng post office dati. And kung naalala nyo, ito yung nasunog na post office, guys. Ayan. Dito tayo sa likod niyan, guys. Sayang hindi binuksan yung papuntang Aroseros Garden. Hi! Hi guys! Gaganda nila, oh. Oh, dito muna tayo sa silipin natin. Wow, medyo baha yung ating ito yung papuntang guys. May papunta doon sa Aroseros yan. Yan. Pag binagtas mo yan, mga 5 minutes siguro nandun ka na sa Aroseros Park. Ayan, babagtasin mo yung MacArthur Bridge sa ilalim. Ayan, papunta na yan sa Aroseros Park. Ganda rin doon guys. So, mula Aroseros, pwede rin bagtasin niyo yung Aroseros. Ayan, may daan dyan. So, ngayon, medyo close pa sila. So, ngayon. Pero dyan ang daan. Ayan, papunta dito yan. Papunta dito sa Jones Bridge. Ayan.
pipintasin na natin. Pupunta na tayo dun sa pupunta natin. So ayan guys, dadaan na tayo sa ilalim ng Jones Bridge. So ayan sa may National Press Club Medical Clinic. Ayan. Sa tapat niya ng Jones Bridge. Yun in the house. Shout out sa inyo. Happy Valentine's guys. Shout out sa inyo. Mega love shout out sa lahat ng ating viewers. 23 million in the house. Ayan. Ayan, shout out kay Fulgoros. Sak. Hi. Hello. Ayan, dito tayo sa Ayan, may aso pa rito. So ayan, samahan niyo ako guys. Papasyalan na natin to. Ito yung atin. Nandito tayo sa ilalim guys ng sa ilang bayayad naman yung ating tubig. Linis. May trash boom. So ayan Dito na iipon lahat ng dumi. Ayan, nilinisin niyang bukas. Ayan Dito, may trash boom dyan. Dito na iipon na sasala yung mga water lily guys. May lens pa rin. So, ayan guys, wala yung mga mascot ngayon So, bakit maraming pila ngayon? Ano saan to? Bakit maraming pila rito? Shout out sa'yo. Justanog. Hello, brother. Where are you? Yes, I'm here in Pasig River, Esplanade. Now we are here in Pasig River, Esplanade. Okay, nandito tayo lahat guys. Nandito tayo sa Pasig River, Esplanade guys. Pasyal na kayo rito guys. 11 million in the house. Thank you so much. Ayan. Fulgoros Sak. Thank you. So, ano kaya itong pila na to guys? Tingnan natin kung anong pila na. So, ayan. Parang saan kaya ito? Anong pila to? Anong pila kaya ito? May pinipilahan dito guys Anong pila kaya ito? So malapit na tayo guys sa Binondo Bridge. Hello guys. Hi. So paki-like lang ang ating live at paki-share kung nagustuhan at paki-follow na rin guys. So alamin natin guys yung Excuse lang po. So alamin natin guys kung anong
nangyayari dito. Anong bill? May pinipilahan dito guys, sa photo booth. Nostalgia. Wala sa 500. Akit tayo dito guys. Ganda rito. Happy Valentine's guys! Apas, wag niya kasama. Yung nagpapata kami. Yung may gusto mo sa kanya. Sabi, Dito na tayo guys. Overlooking.
So ayan, 5 million views. Paki-like na lang ating video guys. Paki-like, paki-share para updated naman yung ating mga kababayan sa abroad. Ayan, shout out sa inyo dyan guys. Ingat kayo dyan, God bless. Thank you, Colgoros. Thank you, Sam. Thank you, Sam. Paki-like at paki-follow lang guys. Thank you. Pag nagustuhan nyo guys, paki-follow na lang, paki-share ang ating live para updated naman yung ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyo. Pati na dyan sa abroad, mga kababayan natin na OFW, mga bayaning Pilipino natin, mga Filipino community dyan sa abroad. Shout out sa inyo, may grabe shout out. Ingat kayo dyan, God bless you all. So, nandito tayo guys. Ayan. Nandito tayo guys sa sa Pasig River Esplanade ha. So ayan guys. Magawa tayo ng thumbnail. So ayan guys, live po tayo guys. Ayan. Hi vlog!
Ang ganda guys ng ano. White chewy something. Grabe, ang ganda dito guys. Para tayo nasa ibang bansa guys, no? Maraming tingnan natin dito guys. Wala. Si Ryan, si Alea, tsaka si Adrian.
Akala kong Yung shawarma dito, guys. Ambi Shawarma Station. Meron siya little tea. Little tea. Wait lang.
Meron din dito nga daw love lock. Ayan o. Bini arrived just 10 minutes later. Oh, there's also many people there. Yes, many people here. Joanne, thank you so much, Joanne. Thank you for inviting me. Thank you so much. Yan, like lang po ang ating video. Pag nagustuhan yung ating live, follow naman at paki-share ang ating live. Thank you so much, guys. Make a love shout out sa inyo, guys. So, ayan. So, nandito tayo, guys, sa Pasig River, Esplanade, kung saan maraming nag-celebrate ng kanilang mga date. Kaya, maraming mga partners dito, guys. Mga couple. Arrival or upon crossing the bridge po, ma'am. So, ayan guys, kung napapansin niyo guys. Ang ganda rito, no? So, maraming couple dito, guys. So, ayan. Shout out sa inyo, guys. Shout out. Papasyal tayo dito, guys. May photo book dito. Ayan, 6 million in the house. Shout out sa inyo dyan, guys. Shout out, shout out. Big love, shout out sa inyo, guys. Start pa lang kayo? Asa yung singer? Ikaw din? Solo ka lang? Galing ah. Taga rito lang kayo, sir? Santa Mesa. Santa Mesa lang. Ako sa may balik-balik lang ako eh. Malapit sa Palo. Oh, Sampaloc. Oh. Madalas ka ba rito? First time dito. First time, oh. Kasi may... Ay, Tramuros. Sa may... Natawag mo dito. Okay naman dito. First time. May performer din doon. No? So may... Oo. So, meron pa doon.
Oo, dun sa may, ano. So, yeah, sana may club sana sa inyo. May ano ka dito? May binabayaran ka? Ay, wala. Ano ko lang, suyo, no? Nakiki, Invite. in-invite kayo. Ano kinakanta mo, sir? Classical? Ako, 80s. Mga bago pa. Wow, 80s ha. Malatan mo pa. Pero mga ilan yan lang. Dito, oh. Wala pang ano. Maya-maya guys, pag nagkailaw to guys, ang ganda na nito. So magsi-6 pa lang tayo. 5:30. So yan. Yes. Shout out guys. Sorry, di ba? Shout out! Shout out! Shout out! Hello. Shout out!
Yes. Di maganda ka sa gabi. Ganda to guys pagka umilaw na yung mga fountain dito. May ilaw. Maganda na rin nga to. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Thank you for watching. Ayan. Pag-share lang po ang live natin at pati-like, follow pag nagustuhan nyo guys. Maraming salamat. Malaking tulong na sa akin yan. Ayan. Para makita naman natin yung makita naman ng mga kababayan natin ang ating live dito sa Pasig River Esplanade. Ayan, napakagandang pasyalan, napakahabang pasyalan dito guys. Nagmumula ito guys sa sa Arceros Park, Manila. Yun, hanggang dito yan sa Port Santiago guys. Yan sa Port Santiago. Hi guys. Where are you from? Germany. Yes. Yeah, in Germany, huh? You? Philippines. Philippines? Yeah. Ah, you look so Philippine. Okay. Thank you, thank you. Enjoy. You too. Yeah, thank you. See, pagkamalan tayong guys. May tinanong tayong foreigner from Germany. Ayan, Sabi ko, hi. Where are you from? Sabi niya, Germany. Sabi sa akin, you. Philippines. You look like, you look like foreigner. Wow. Sarap naman pakinggan. Mukha raw akong foreigner. Thank you. Ilaw na guys. Wala na lang.
Alright, good afternoon, everyone. So, happy Valentine's. Love you too. Okay, I'm gonna begin in a few minutes. Ayusin ko lang to. Ngayon lang kayo dyan. Sige, sige, sige. Love you din. Ayan, nagbukas na. Yung fountain, guys. Ayan, nagbukas ng ilaw, guys. Ang ganda na. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much, guys. Kaya pakilike lang po yung video natin, guys. Pakilike, pakishare kung nagustuhan at pakipollow na rin. Pakishare na rin po, guys, para updated naman yung ating mga kababayan, guys. Para maki-comment lang, guys, kung taga saan kayo, guys, para ma-shoutout natin. Comment lang po sa baba para kung taga saan kayo, para ma-shoutout natin kung taga saan kayo. Ayan.
Pia. Welcome po sa Esplanade. And happy Valentine's to each and every one of you, especially sa mga families and friends natin. Of course, ones, loved ones. We're gonna play beautiful songs, love songs, uh, oldies, maybe some English songs throughout this evening. We have some wonderful weather right now. Kanina maulan. Hopefully, ganito yung naging lagay throughout the evening. Right, let's start some classics from the band called Bee Gees. Hi, how are you guys? Oh, your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the morning. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on summer breeze, keep me warm in your love, then you softly and it's me you need to show. I need to love. Shoulder. You come to me on a summer breeze, Keep me warm in your love and it's softly.
Dedicated to all the lovers. Why? Only fools will worship, but I can't help falling in love with child. I still would it be yours? But I Oh, ano pa?
Mag-ay pa. Hello guys, make a love shout out to you guys. Qu'est-ce que ça veut plus? Europe, c'est un effort. Yeah, 2 million in the house, shout out to you guys. Let's go muna yun. Shout out sa inyo, 5 million in the house, shout out. Sali ako. Hi. Ano ba? Thank you so much. Hello guys, 8 million in the house, shout out sa dyan. Ay! Gumaganda na guys, oh. Dilim na, marami ng lights. Let's Flowers. Guys, papunta na tayo dun sa ano. Eto guys, sa baba ng ano, sa Binondo Bridge. Binondo Intramuros Bridge. May nagtitinda ng ice cream dito. Ayan. So, maraming mga couple dito guys.
mga partners. Nagse-celebrate sila ng Valentine's Day. Ayan. So, marami akong nakikita may dalang flowers. Sana all. Ayan. So, dito tayo sa Centenario de la Expedición Maritima Mexico, Pilipinas. Ayan, 1564. So, ayan. So dito guys, meron dito mga souvenir guys.
Yung mga souvenir. Yung mga souvenir natin. Yan kami nagtitinda dito guys. Ano ba yan? Ay, grabe. Pupunta tayo guys sa Port Santiago. Ito, hanggang doon sa dulo to guys. Osrey Lechon. Daming kainan dito guys. Pag nagawi kayo rito, banda rito guys. Banda rito sa may may Bagneto, may Gempo. So, ayan. Bibingka at Puto Bumbong. Galandan, buko sarap.
Balot, sir. Nabalot na. Ah, balot. Yes, boss. Ito, scallop. Sir, escallops tsaka talaba.
So guys, papunta na tayo sa Fort Santiago. Daming kayo nandito guys. Walker kasi.
Dito na tayo guys sa dulo. Nasa dulo na tayo sa may Fort Santiago na tayo. Ayan. Balik tayo guys doon sa gitna guys. Open ko lang. Shoutout sa 2 million in the house yan. I-like lang po ang video natin. Maraming salamat. Oh, tayo. Kailangan ng sorry. Baby.